Oh my God, nahulog. Generally, di ba, basta marunong ka lang manapak, mang ganun ba? Mabubuhay ka. How do you say it? Ang pera, ang tao, sorry. Guys, welcome back to my channel. And ngayon, hindi tayo masyadong maganda or hindi maganda ang aking kalagayan dahil ako ay nadulas sa work pababa wearing heels. So, hindi ako makagala. And because of that, magluluto ako ng food good for 1 week and it's long weekend. So, samahan niyo ako while cooking. Ang lulutuin ko ay tuna pasta at saka mashed potato na may bacon at saka cheese. So, nakatikim kasi ako dun sa isang party ng aking friend and nagustuhan ko din. Gusto ko siyang gayahin. Habang nagluluto pala tayo, I will answer some of your questions dun sa mga nakakita nung post ko sa Instagram. Nagtanong ako ng mga gusto nyong tanongin sa akin tapos sasagutin ko. So, habang nagluluto tayo, gawin natin, okay? Lulutuin natin ay mashed potato and yung pasta ng sabay. Yeah, so, luto muna tayo. Yung lulutuin kong food is good for Wednesday ngayon, including dinner, until probably Wednesday next week para may baon tayo. Okay, so, may mga friends ako nagpadala ng question na parang puro nang gagago lang, ganyan. And meron din naman mga seryoso. So, iisa-isahin natin siyang sagutin habang nagagawa tayo ng pagkain for the week. Ito, bumili ako ng malalaking potato para sa ating mashed potato. Yan. Ayoko nung kasi meron ka nabibili na powder, di ba? So, bago ako maghiwa ng patatas, mag-answer na tayo ng isang question. Nga pala, kaya ako nagluluto ng pagkain kasi para hindi na ako lalabas dahil na kailangan kong ipahinga pa ako. Dahil lumalala siya kapag naglalakad. Answeran muna natin, nakakatawa. May friend ako nagsabi, okay, how many miles is Earth to Mars? Halaga ba? Hindi ko alam eh. Basta ang alam ko malayo eh. Question number 2, how do you manage school and work and Joey? Tricky yan. Hindi, joke lang. Madali lang. Kami kasi, ever since, kahit dyan sa, nandyan pa ako sa Pilipinas, magkausap pa rin kami. So, kahit anong ginagawa, or kahit nasa work, nasa school, magkausap kami. And, yun. So, paano kami na-manage? Kasi kung sa work nga, diba, oh my God, nahulog. Diba, ang work day is Monday to Friday lang. So, dalawat kalahati lang ako nung araw nag-work. And then, dalawat kalahati is nilalaan ko sa mga ginagawa ko sa school. Kunwari, may exam. And the other also is yung, kunwari, kailangan ko mag-laundry, mag-grocery, mag-ligpit ng mga kung ano-ano, or may lakad, ganyan. Yun, so, ganun ko siya minamanage. Galing kay Porcupine. So, lahat ito ha, galing sa Instagram. Hi, which part of Auckland are you staying? And is it really safe? Thank you. Is it really safe? I would say, no, hindi. Kasi, you know guys, may mga pangyayari dito na hindi ko inaakalang, alam niyo yun, sa New Zealand ko pa mararanasan. Pero, syempre, kahit naman saan ka mapunta, basta mindful ka lang or alert, I think mabubuhay ka naman. But generally, safe naman dito. Like, half Filipina, safe din naman generally. Diba? Basta marunong ka lang manapak, mang ganun ba? Mabubuhay ka. Hindi, joke lang. Basta marunong kang, alam mo yung gagawin mo, mapagmatsyag ka sa mga gamit mo, sa mga tao nakakasalubong mo. Yan. Anong nangyayari sa mga patatas ko? So, nailagay ko na yung pasta natin, kumukulo na.
Pinagsasabay-sabay ko pati yung ano mga patatas sa mashed potato. Pinapakulo ko na din. So, sana naman kumulo kayo, di ba? Buksan natin yung bintana. May nagtanong ulit yung friend ko, magkano pa money pwede dyan? Yun nga, kung nanood kayo nung ano ko, isa kong vlog na nagtatakal sa mga hindi ko inaakalang bagay na mahal dito sa New Zealand. Isa dun yung money pwede, napakamahal ha. Imagine ninyo, basic lang, like hindi nila tatanggalin yung mga ano-ano. Talagang isi-shape lang. In short, kayang mong gawin yun. $35 na, pinakamura yun, pinakamura. Pero pagka mag-go ka sa acrylic nails, sa mga magaganda, minimum $70 pataas. And same sa paa, mahal din, $40 above. So, yun nga, as my previous tip, kung pupunta kayo dito, habang hindi pa natutuloy or nangyayari, mag-aral na kayo dyan mag-ano, manicure, pedicure, kasi malaking tulong. So, habang kumukulo ang mga bagay-bagay, magpe-prepare na ako ng mismong yung tuna pa, yung pinakatuna na, kasi tuna pasta yung gagawin natin, di ba? Kasi nagsawa na ako sa baboy, sabi ko parang puro na lang baboy yung kinakain ko, so maiba naman, kaya tuna pasta. And tuna pasta in ano lang, olive oil. Para healthy tayo, di ba? Next question, friend ko pa rin yung nagtanong, why New Zealand and not Australia? Kasi, ang New Zealand, yun nga, 10 years in the making tong ano ko, ganap ko sa New Zealand. Kaya, dati pa, hindi ko pa kakilala yung asawa ko, or nasa college pa lang ako. Pangarap ko na talaga yung New Zealand, kasi mahilig ako sa nature, mahilig ako sa tahimik. Mas pinili ko talaga na pumunta dito sa New Zealand, hindi sa Australia. Kasi parang hindi ko yata masyadong kilala yung Australia ng mga panahon na yun. Mas kakilala ko ang New Zealand, pero nakilala ko pero hindi ko alam kung saan nakalagay. Saang part ng mundo nakalagay yung New Zealand. Kaya, yun. Tanong din ng isa kong friend. Puro na lang friend ko yung nagtatanong, no? Salamat talaga sa mga napaka-supportive kong kaibigan. Alam niyo naman na konti pa lang ang subscribers ko sa Instagram. Or followers ko sa Instagram. So, kung nanonood ka nito, tapos hindi ka pa nakasubscribe sa Instagram ko, bala ka dyan. Joke. Mag-subscribe naman kayo, ilan lang yung ano ko, yung subscribers ko, nakakaawa naman ako. Tanong ng isa kong friend is, top 5 YouTubers you have subscribed. So, unang-una, dati kay Michelle Fan yan, dyan ako natuto mag-makeup sa kanya. So, mga sinusubscribe ko sa YouTube is, si Jeffree Star, si Vice Ganda, kasi tuwang-tuwa ako sa kanya. Tapos, sino pa ba? National Geographic, History Channel, tsaka sino pa ba yun? Si Rich Ziggs, na sila yung mga sinusubscribe ko at maraming marami pang iba. Kaya guys, subscribe naman kayo sa akin, di ba? Para dumami na tayo. Simpleng pa-plug. Another question ng friend ko, how do you manage your hair there? Nako, isa pa sa mahal is magpagawa ng buhok. Kaya, huli pa ako nagpakulay ng palbalayage. Nasa vlog ko rin yun. Ano, September pa last year. Tapos, syempre, tumubo na. Tapos, nakapagpagupit na ako dahil namamatay na sila. So, ang pagmamanage ko, wala. I don't manage it. Yun lang. Which country do you prefer to live? Philippines or New Zealand? Syempre, Philippines pa rin. Kahit anong mangyari. Kasi, nasa Philippines lahat ng pamilya ko eh. Ako lang naman mag-isa dito, di ba? Kung siguro nandito na rin yung asawa ko, yun, kinukonsider naman talaga namin dito mag-settle, mag-pamilya, kasi napaka-ganda ng, ano, ng culture dito. Magiging, ano, mabait naman yung anak mo. Kasi, I mean, overall, maganda yung culture. So, syempre, kung tatanungin ako ngayon, lalo sa sitwasyon ngayon, parang, ano, gusto ko pa rin na siyempre, Pilipinas pa rin dahil doon tayo laki talaga at proud to be Pinoy. Yeah. Proud to be Pinoy to my house, actually. Punta naman tayo sa tanong ni I am Anviado. Kamusta ang NZ living? Cost of living? Yun nga, cost of living dito is mahal. Mahal talaga. Pero kasi, kung ibabase mo naman sa kinikita ng isang normal na Kiwi dito,
Kasi ang minimum na nila ngayon, by the way, nagtaas na ha. Dun sa dati kong vlog, sinabi ko, 'di ba, ang ano nila, ang cost of living minimum wage is 1890. Ngayon tumaas na effective April. Naging ano na siya, naging $20 per hour. So $20 per hour na New Zealand dollars 'yun ha. So imagine niyo magkano 'yun. Pero ang struggle naman nila dito is the more na tumatagal is nagiging mas mahal yung mga bilihin na hindi na siya umaangkop sa isa kinikita ng isang normal na or average na kiwi, which is ano, same problema din sa Pilipinas, pero syempre kung magkocomparean tayo New Zealand to Philippines, malaki talaga mahal at compare, I mean mahal tapos, pero syempre yung sweldo naman din mas malaki naman dito, di ba, compare sa Pilipinas. Kaya kung ano, kung gagastos kayo, I think makaka-afford naman kasi nga malaki naman yung sweldo. So for further details, pwede kayong mag-refer doon sa vlog ko. Sa vlog ko na about sa cost of living. Nako, sobrang fail siguro nitong pasta. Meron akong hinalo ng mga hindi luto. So ayun, ako, ang tanga. Anyway, punta na tayo sa other question. How, galing kay Porcupine, how's the education or school system in New Zealand differ from the Philippines? Thank you. So, again, hindi nga makapagsalita about Philippine masteral kasi hindi naman ako nagmasteral sa Pilipinas. So, wala tayong comparison. Yung mga bata dito, ang tawag kasi sa ano, sa, di ba sa atin, ano ka, primary, elementary, high school, college, di ba? Dito, ang tawag nila sa college is university. Tapos yung college sa kanila is parang ayun yung high school. So, yun ang term. Pag sinabing nag-aaral siya sa isang college, ibig sabihin, high school pa lang siya. Then, university is yun yung mga university or college level sa atin. And then, dito, pagkatas nila ng college or ng high school nila, pwede silang hindi muna magdiretso sa college or sa university kasi katulad sa atin, di ba, parang pagkatapos natin mag-high school, diretso na tayo dapat sa ano, sa pagka-college. Dito kasi hindi eh, meron silang tinatawag na gap break. Yun yung term, gap break. Ibig sabihin, or gap year, kasi ibig sabihin nun, for that 1 year, magpapahinga muna sila from school, and hindi muna sila mag-work. So, yun, usually ganon, and others are ending up, hindi na nag-aaral talaga at all. Kasi dito naman, feeling ko kahit hindi naman, ano, tapos, is pantay-pantay. Alam mo yun? Ito naman, may nagtanong. Any tips para sa mga inuutangan? Naku, ano ba? Mahirap yan kasi yung utang. I mean, from ikaw, mangungutang sa friend mo. For me kasi, ang pera talaga is a very sensitive part. And sa ayaw man o sa gusto nyo, talagang pera ang nagiging sukatan ng... How do you say it? Ang pera, ang tao... Sorry. Ang tao, masusubok mo pagdating sa pera. Yun. Yun na lang yung masasabi ko. So, kung may friend ka, or may kamag-anak, or may something na nangungutang sa'yo, kung meron ka namang extra, why not, diba? Pero, be prepared din kapag ka nagpa-utang ka. Be prepared na dapat, handa ka rin na hindi mo agad makukuha yung pera. So, dalawa lang yan eh. Ang pagkailang paghandaan pag nagpa-utang ka. Hindi mo agad makukuha yung pera or ang ganda ng effect, oh. May usok. Sarap. Nako, fail yung pasta natin. Sobrang fail. Ewan ko ba, ang ing-ing ko rin kasi. Luto na rin yung ating tomatoes. Patatas.
Yan, so luto na yung ating ano, then mag-air fry na lang ako ng ating bacon kasi ito yung ihalo natin sa mashed potato para hindi lang siya plain. May egg and then meron ding ano, diba? Yum! Yan, so ngayon naman itlog, papakulo natin. Dapat hard boiled kasi dudurug-durugin mo yun. Tatlo, okay na siguro yung tatlo. Sige. Yan. So, ito na yung patatas natin. Imamash ko yan mamaya. Pero palamigin muna natin. Yun nga, kung magpapautang ka, dapat handa ka sa dalawang bagay. Either hindi mo na siya makukuha or makukuha mo siya ng late. So, dapat ganun. And kasama din kasi sa pagpapautang or consequence ng pagpapautang is matetest yung patience mo kasi paano pag ikaw naman yung nangangailangan. Tapos, yun, I mean, kasi pera yun nga, kasi sensitive na yung issue ng pera. So, pag nagpa-utang, mas maganda na extra talaga. Kasi kung extra, parang kahit mawala yun or madali yun, meron ka pa rin. Tips! Tips sa mga chismosa. Ano ba? Ang daming chismosa sa mundo, di ba? Pero may chismosa namang, ewan ko, hindi naman siguro lahat ng chismosa masama. Depende na lang kung paano niya gagamitin yung information na nakuha niya, di ba? Kasi pag chismosa ka, ano ba, nagtatanong ka sa iba, pero hindi mo kayang tanungin yung tao na mga concern. So, mas maganda kung meron kang curiosity na kung ano nangyayari sa kaibigan mo or sa pamilya mo or kahit sino man, mas maganda siguro na tanungin mo yung tao, tapos yun, kasi mas accurate, diba? Pero anyway, depende. Mga chismosa, ano ba? Chismis lang ng chismis dahil, ano, yan ang nagpapakulay sa mundo nyo. Sa mundo ng mga tao. Daming drama, ganyan. Pero, bahala kayo sa buhay nyo. Another question. Para kanino ka bumabangon? Siyempre, unang-una, mag-isa lang ako, diba? Mabangon ako para sa sarili ko ngayon, sa ngayon, dahil kailangan ko matapos itong pag-aaral ko dahil dito nakasalalay ang aking future self, future family, you know, dito nakasalalay ang future ko. So, unahin ko ang sarili ko ngayon dito kasi kailangan healthy ako in terms of emotional and physical state. Para matapos ko yung pag-aaral ko, tapos makakuha ko ng magandang trabaho. And then, ayun na yung simula. Kaya for now, bumabangon ako para sa sarili ko and sa pangarap namin ng aking asawa. Eto, maganda to. If you could advise to your 15-year-old self, what would it be? So, nung 15 ako, ano ba, wala pa ako masyadong ano sa mundo, pero nung 15 ako, ano ba? Ang masasabi ko siguro, ano, maging matatag lang, mas matatag kung ano yung itinatatag mo ngayon. Dapat, nung 15-year-old ka, kasi nung bata ka pa, parang feeling mo, oh, bata pa ako, wala nang, ano, dami kong time, ganyan. Pero, ngayon ko na-realize yung kahalagahan ng pag-value ng time, paggamit sa time. So, if I can advise my 15-year-old self, be mindful of your time. And I won't encourage na, you know, may mga bagay tayong pinagsisisihan na nagawa from the past. Pero kasi kung hindi ka nagkamali, hindi ka matututo. Yun ang importante kasi dun. Kahit magkamali ka, magkamali. Kahit sa kahit anong bagay, pagkakamali. Ang mahalaga is kung ano yung natutunan mo sa pagkakamali na yun, na hindi mo na ulitin or i-advise mo sa mga taong mas nakakabata sa'yo or mga taong nag-undergo sa same situation. So, yun. Huwag nyo din paminsan nyo, pag inaano mo na, oh, pinagsisiyan ko na ganito. Pero kasi kung hindi kayo, hindi kayo nagkamali, hindi nyo maiisip kasi na, oh, dapat pala ganito, dapat pala ganito. So, wala kang wisdom na makukuha kung hindi ka magkakamali, di ba? So, mas maganda rin, nagkakamali minsan. At,
ang mahalaga naman is, kung nagkamali ka, matuto kang bumangon doon at magbago sa pagkakamali mo, diba? Yun ang pinakamahalaga. So, yun guys. Ayun lang yung mga few questions na sinagot natin for today. And tatapusin ko muna magluto, tapos papakita ko sa inyo, ha? Abangan nyo. Pasensya na, yellow na yung ilaw. So, ayan na yung pasta natin. Kasi dumidilim na, oh. Mukhang maliwanag sa camera, pero medyo madilim na. Then, ito yung ating, ano, bacon. Yan, yum. Sarap, mainit-init pa. Yan, so bukasin lang muna natin. Yan, so tapos na yung pasta ko. Tuna pasta. Yan na yung pagkain ko for the week. Then, meron akong bread. And, gagawin na natin tong mashed potato with mayo and bacon and egg. Yan. Yan, so since naluto na, 'di ba, papalamigin ko. Meron ako mga ganito kasi irereheat na lang natin within the week kapag kakain na tayo, yan. So mga, and then yung matitira, kakainin ko tonight. Kung naman tumuubos lahat, just ko lang. Ayun yung problema kapag ka nagluluto ka ng tas mag-isa ka lang kakain. Kaya most of the time, actually simula this year, ang ginagawa ko is kumakain na lang ako ng mga takeaway kasi mag-isa lang naman ako, tapos pag may kaya lang nakakasawa rin. Iwan ko nito mga nakaraang araw, wala akong ganang kumain actually. So, yeah. Kainin na lang natin yung iba for today. And then, pwede nyo siyang lagyan ng cheese or pwede din namang wala. So, ako kasi pag nagtutuna pasta, gusto ko talaga ng maraming olive oil. Kaya, nilagyan ko siya ng maraming olive oil. Yun. So, papalamigin lang natin to for tonight. Then, ilalagay na natin sa ref. Hala, hindi ko alam kung tama ba yung pagkakalagay ko ng camera. Pero ayun, so ilalagay ko lang at ito na yung itsura ng ating patatas. Yan. So, ang gagawin ko, haluan ko lang siya ng mayonnaise. Yung plain mayonnaise. Pero sabi nung friend ng friend ko na gumawa ng ganito, is mas masarap daw yung best foods ang gagamitin. Pero kasi medyo mahal, ang binili ko yung parang generic lang. Generic. So, pagka ang ano pala, mashed potato is hindi walang tubig, ang dry-dry. Yun lang pala yung sekreto. Dadagdagan mo lang pala ng water. Tapos, hiwain kong maliliit yung ating bacon at i-add ko yung egg. Dudurugin ko lang din yung egg. Ganun, tapos-tapos na. O diba, ang sarap. So, tapusin ko lang lahat and then papakita ko sa inyo, okay? Anong gusto? Asus? Asus? Anong gusto niyan? Gusto mo nang niluto ko? Hindi naman yun pang pusa eh. Yan, I'm using my phone to film kasi ang dilaw nga ng camera. So, ito na yung pinaghalo-halo nating egg. And then, hiniriwa ko maliliit yung bacon. And then, nilagyan ko ng salt and pepper to taste. And then, ito yung ginamit kong mayonnaise. And, ulitin ko, ito yung pasta para makita niyo yung totoong kulay. Yan, so pinapalamig ko lang siya. And then, ito yung bacon. Yung mga gilid-gilid lang yung kinuha ko. Yun, so yan. Yan, so guys, tapos na tayong magluto at nakakapagod talaga. Ang sakit pa naman ang paa ko, diba? So, ang tagal nating nakatayo. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe. Don't forget to subscribe and like this video. And kung meron pa kayong mga additional questions, don't hesitate to message me sa aking Instagram. And then also send me a question by email. I will be happy to answer those questions as long as kaya ko. Okay, wag lang math, guys. Maganda lang tayo, pero hindi tayo magaling sa math. So yun. Thank you again for watching my video and I'll see you on my next one. Have a good day and keep safe.